May gagawin tayong washing machine ngayon guys. May magpa-home service. Ang problema daw nito is maingay pag nag-spin. Lagyan natin ng basahan para i-spin kung maririnig natin yung ingay. Yan yung yan o. Yan yung narinig mo? Oo, ganyan. Ganyan? Ayan. Sige, bubuksan natin. Natanggal na natin yung barya guys. Barya lang pala yung nag-iingay sa loob. So nawala na siya. Mamaya testing natin. Malalaman pag gearbox naman, kahit walang laman, maingay talaga siya. Pag nag-i-spin. Wala. Kaya mamaya na yan. Pag lumakas, doon malalaman yan. Yun na, malakas na eh. Wala nga. Bariya nga. Wala na. Ingay pa naman. Oo.